Maganda umaga po sa inyong lahat. Para po sa aking mga estudyante ng Grade 7 sa Congressional Integrated National High School. Ah, uh, subject po Mathematics. Pwede niyo pong uh, follow and like my FB page, May Estron Totoo, or subscribe to my YouTube channel, ah uh, Lervin A. Alves para po sa mga video presentation at makatulong po nawa sa inyong lesson. Uh, ang ating pong pag-aaralan ngayon ay part of geometry. Ito po ay angles formed when two parallel lines are cut by a transversal line. You have to remember that when we say parallel lines, these are coplanar lines that do not intersect. And when we say transversal line, line that cut parallel lines at two or more two or more distinct or different points. This must be points. Now, take a look. Take a look. We have line A and line B. And then we have line T. Line A, is line A parallel to line B? No? Yun ang tanong. Pwede po ba natin sabihin that A is parallel to line B? Seemingly, they are parallel. No? It appears that they are parallel that a is parallel to line b however it is not stated so therefore if it is not stated we cannot make a conclusion in order to say that a is parallel to line b it must be given kailangan natin maglagay ng given that a is parallel to line b now if there is no given there is what we call the symbol for parallelism that A is parallel to line B. Kung hindi given that A is parallel to line B, para maging parallel po sila, lagyan-lagyan po natin ng another arrowhead. So, these symbols indicate that line A is parallel to line B. Can you follow? And then, there is what we call transversal line. Ito po yun, line T. Kinat niya ang line A and line B at two distinct points. Ito yung dito siya nagka. If that is the case, there will be angle form. No, may mga relationship po 'yan. Pero niligyan muna natin ang mga angles, angle 1, angle 2, angle 3, angle 4, angle 5, angle 6, angle 7 and angle 8. What are the angles form? When two parallel lines are cut by a transversal line. Ang apat na congruent lines at saka tatlong supplementary, no? Pag sinabi natin congruent, meaning they have equal measures. Can you follow? So, ano yung mga congruent? Vertical angles are congruent. Ito yung symbol for congruent. So, yan pala yung una no, natin dito no, sa aking notes. Vertical angles are congruent. So, ano yung mga congruent? Ito yung mga vertical angles. Angle 1 is congruent to angle 3. What else? Angle 2 is congruent to angle 4. What else? Angle 5 is congruent to angle 7. And lastly, what do you think? Ha? Meron pa kayong naisip? Angle 6 is congruent to angle 8. So, yung mga yan ay congruent po yan. Vertical angles are congruent. Then, we have another angles form, no angle relationship. Corresponding angles are congruent. What are these angles? So in this case, angle 1 corresponds to angle 5. And since angle 1 and angle 5 are corresponding angles, we can say that angle 1 is congruent to angle 5. What else? Angle 4 corresponds to what angle? To angle 8. So angle 4 is congruent to angle 8. What else? Angle 2 correspond to what angle? To angle 6. Angle 2 corresponds or congruent to angle 6. Yung angle 3, saan kaya? Can you guess? Tama kayo. Angle 3 is congruent to angle 7 because angle 3 and angle 7 are corresponding angles. What else? Another one. Alternate interior angles are congruent. No, sa loob siya, interior. So dito 'yon, yung alternate angle 4 and angle 6 are interior angles and therefore angle 4 is congruent to angle 6. What else? Angle 3, saan kaya? angle 3 is congruent to angle 5 since angle 3 and angle 5 are alternate interior angles kung meron tayong alternate interior angles meron naman tayong alternate exterior angles what are these nasa labas siya angle 1 Is congruent to angle 7 alternate exterior angle siya meron pa po ba minahulaan pa kayo angle 2 san kaya angle 2 is congruent to angle 8 why because 2 and 8 are alternate exterior angles. Apat yan, at yung tatlo ay supplementary. What do you mean by supplementary? In our previous lessons, when we say supplementary, the sum of two angles is equal to 180 degrees. At ang una natin pag-aaralan sa supplementary, linear pair is supplementary. Ano-ano po yun? So, measure angle 1 and angle 2. So, therefore, Measurement of angle 1 plus measurement of angle 2 equals 180 degrees by definition of supplementary. What else? Measurement of angle 2 plus measurement of angle 3 equals 180 degrees. What else? Measurement of angle 3 plus measurement of angle 4 is equal to 180 degrees, no? What else? angle 4 and angle 1. So measurement of angle 1 plus measurement of angle 4 equals 180 degrees. Lahat po yang apat na to, they are supplementary, they are linear pair, and therefore their sum is equal to 180 degrees. Dito naman po tayo sa baba. Measurement of angle 5 plus ano kaya? Measurement of angle 6 equals 180 degrees Sa 5 pa tayo Measurement of angle 5 plus Ano kaya? Measurement of angle 8 equals 180 degrees What else? Sa 6 tayo Measurement of angle 6 plus Hindi na natin yung ilalagay yung Measurement of angle 5 kasi parehas lang yun O no? commutative property of addition Dito tayo sa 7 Measurement of angle 7 equals 180 degrees Ano pa po? Measurement of angle 7 plus measurement of angle 8 equals 180 degrees. And then the next, same side interior angles are supplementary or interior angles on the same side of the transversal line are supplementary. Sa loob na naman, no? And in this case, the same side, measurement of angle 4 plus Measurement of angle 5 equals 180 degrees. Meron pa on the other side. Measurement of angle 3 plus ano kaya? Measurement of angle 6 equals 180 degrees. Next, for the last one. Same side exterior angles are supplementary or we may say exterior angles on the same side of the transversal line are supplementary. Nasa labas. Measurement of angle 1 plus measurement of angle 8 equals 180 degrees. Ano pa po? Measurement of angle 2 plus measurement of angle 7 equals 180 degrees. Ito po 'yan, no? So hindi ko na pulitin 'yan, dito po 'yan, dito tayo ngayon sa ating examples. Ang una, ito po yung given. Parallel ba sila? Parallel ba? Halimbawa, sabihin natin to this is line 1. This is line 2. This is line T. Parallel is line well parallel to line T? Can we say yes or no? Correct. The answer is yes. Bakit? Because even it is not stated, ayun yung symbol na parallel sila. Nakakasunod po, parallel sila. Ang given lang, 110 degrees. Pinapahanap to. So, establish natin kung anong relationship niya para natin mahanap. Pag na-establish natin ng relationship niya, mag itatanong natin, are they congruent or supplementary? Yun lang naman yun eh. Dalawa lang naman yan eh. Either congruent or supplementary. Halimbawa, angle C. Anong relationship ni angle C sa 110 degrees? Ano po sila? Sila ay linear pair. Kung linear pair sila, supplementary sila. Kaya ang angle C natin ay ano, 180 minus 110, that will be equal to 70 degrees. That is 180 minus 110 degrees. Nakukuha po. Eh, angle D hinahanap sa number 2. Anong relationship ni 110 kay angle D? They are what? Corresponding angles. Eh, pag sinabing corresponding angles, congruent, equal measurement. Kaya if this is 110, yung angle T natin, 110 degrees din yan. E sa angle B, anong relationship kay 110? Sa number 3 po tayo. They are what? Vertical angles. Kung vertical angles sila, they are congruent under letter A. So therefore, if this is 110, 110 din yun. E si angle G, anong relationship dito? Kay 110. They are exterior angles on the same side of the transversal line. And they are supplementary. Kaya kung ito yung 110, this must be 70 degrees. So that 70 plus 110 will give us 180 degrees. Mamaya, titikin natin yan. E 110, saka si angle A, they are what? Supplementary. So 180 minus 110, 70 degrees naman yon para maging 180 pag inad natin. E si angle F, anong relationship kay 110? Siya ay, ano po, siya ay alternate exterior angles are congruent. Kaya kung 110 yun, 110 degrees din yun. E eh si angle E, wala siyang relationship to. Dito tayo kukuha. No, pwede dito, pwede rin kay D. Kung 110 yun, supplementary, ang angle 10 natin ay 70 degrees. I-check natin. Kasi ito ay supplementary, itong angle C natin dapat ay 70 degrees. Ang angle A, 70 degrees uli. Ito, 110 degrees. Tama yun, no? Pag natin yan, no? 180. Paano sa angle D? Pwede ako dito kumuha kay 70. Kay angle C, interior angles on the same side of transversal line of supplementary. So, 110 degrees din siya. Kung doon ako magbabase sa original given, saka kay angle T, tama yun. Nakuha na natin yun, 110, no? Corresponding angle. So, ito ay 70 degrees. Ito, 110 degrees. Linear pair. Ito, eh. 70 degrees din. So, if you will check it, tama yun. Bakit? Yung alternate interior angles, tama, congruent, yun. Yung mga corresponding, lahat ng angles form, ay tama. Next, letter B. This is for learning task 4, no? Sa sample, no? Doon sa inyong module, pag tinignan nyo. Pag nakinig kayo dito, medyo... Most likely, maintindihan nyo kung paano yun yung gagawin yun. Ito ang given, 2x plus 10, saka 3x plus 20. Ang pinapahanap, angle 1, angle 2, angle 3. So, dito muna tayo sa dalawang angles. Ano ba sila? Sila ba ay congruent or supplementary? Kung congruent, bakit? Anong dahilan? Kung supplementary, bakit? Anong dahilan? At sila ay supplementary. Bakit? Kasi yung 2x plus 10 saka 3x plus 20 degrees, they are linear pair. Linear pair is supplementary. So, ang solution natin dyan, i-add ia natin yon 2x plus 10 plus 3x plus 20 equals 180 degrees. Supplementary sila eh. Lalagyan ko ng parenthesis. Sa next solution natin, i-remove ire ko lang yung parenthesis. Andyan pa ba kayo? So, niremove lang natin. Now, take a look. 2x plus 3x, 5x po yun. Ito naman, 10 plus 20, 30 yun. Equals 180 degrees. Dapat ang 30 mawala. Para mawala ang 30, mag-subtract tayo dito ng 30 degrees. So, kung nag-subtract tayo sa kaliwa, mag-subtract din tayo dito ng 30 degrees. So, wala na yon Nakukuha kasi plus, saka minus 30, zero na yun eh. Eto naman, 180 minus 30 degrees is 150 degrees. So, divide both sides by 5, by 5 to get the value of x. x is equal to what? 30 degrees, 150 divided by 5. d 30 yun. So, therefore, yung 2x plus 10, ipapalit natin ng x sa 30, no? Substitute, no? So, 2 times 30 degrees plus 10 equal 60 degrees plus 10 degrees equal 70 degrees pala to. So, kung 70 degrees, ina-expect na natin na 180, 110 to. So, that 110 plus 70 is 180. Now, for the sake of checking, 3x plus 20 is equal to 3 times 30, yung x natin, plus 20 equals 90 plus 20 equals 110 degrees. Tama yun. Kaya itong 3x plus 20, ang value niyan is 110 degrees. Eh nawawala tong angle 1. Kung dito tayo babase linear pair, kung doon naman vertical angles are congruent. Kaya ang angle 1 70 degrees 'yan. Ang angle 2 Pwede dito, alternate integral angle, 70 degrees na naman. Ito naman, vertical, this is 70 degrees. So, yung measurement of angle 1 equals to 70 degrees. Ang measurement of angle 2 equals 70 degrees. And measurement of angle 3 equals 70 degrees. Tama yun, no? Corresponding angles dito naman, vertical. Alternate, kung dito tayo babase, interior angles on the same side of the transversal line are supplementary. So, I hope, sana po naka, nakatulong muli, no? Muli po, sana po magpalo kayo sa aking FB page. Maestrong totoo, ha? Ah? at sa aking uh, YouTube channel, mag-subscribe kayo, like and share. ah uh, Lervin Alves or hashtag Maestro Totoo. Maraming salamat po. I love you all. Ingat po tayong lahat.